Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:35. Aksyon Reports, second portion. Di kalidad, kag madalog ng mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog ng probinsya kag nasyon. Aksyon Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nag-aapekto sa mga pumuluyo sa atong adlaw tanan. Aksyon Reports, second portion. Bukod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw Martes pitsa 22 na bulan sang Hunyo tuig 2021. Anano ang mga balita kag mga isyu nga aton talakayon karon nga adlaw. Ini nga balita kag isyu idulong man sa aton sang Philippine Standard Time las 6:37 na areho. Kung magbalakian ka, wala ka na sudlan nga hospital. Nga gasulubra. May waiting na, puno pa ang intensive care unit sa mga hospital. Kung pasudlon ka, kulang naman personnel, kulang doktor, kag nurses. Ang report sang Okta Group, mga research o kon ining nagabantay sang mga hospital, nagsiling nga ang intensive care unit
para sa COVID nga kaso sa mga hospital punong-puno na. Sa Bacoor, Cavite, Coronadal sa Cotabato, Iloilo City, ang pinakaulihing nga report nga sa Davao City ang critical ICU utilization rate nagdangat na sa 95%. Cotabato City, 94%. Tugigaraw sa Luzon, 98% na. Dito sa General Santos City, Mindanao, kag San Pablo City sa Laguna, may 86%. Ano pagid ang mga syudad nga gutok na ang mga intensive care unit? Dala ang syudad sang Bacolod. Dala kita. Gaginutok ng hospital. Butuan, Cagayan de Oro, Davao, Dumaguete, Iloilo, Palumulok, Tacloban, kag Tugigaraw. Amo ini sila ang report sa Octa Group nga puwerte na, gutok na ang mga intensive care unit. So, ang buot silingon sini, halong kita. Wala man naton ginapangamuyo kag ginapangayo base kon igoon ikaw sang COVID wala ka na sudlan. Ang malain kaparte ang mga facility naton gaginutok na bangod nga nagasaka nagaibwal ang kaso sa COVID. So halungan naton ang tanan nga health protocol nga ginapatuman sundon. Kay pananglitan ipangamuyo lang naton nga wala sang may maigo, wala na kamo sudlan. Wala na sang hospital nga mabaton sa inyo. Punong-puno na. Wala na lugar, madamo pa ang waiting karon. Kung hindi ka kasulod sa hospital, kag wala facility sa mga quarantine facility nga sudlan, maano kita? May lang kung may manggad ka, posible matukos ka, bisan sa kamilyon pa ang balaran sa hospital. Paano kon imol pareho sa aton? Diin kita makadto. Amoy na nga ang mahimo naton nga proteksyonan ng lawas naton ang tanan nga mga health protocol sundon ta. Niya delikado ini. Kinahanglan sundon nyo. Kay kung pananglitan wala man naton ginapangamuyo, kag iguon ka, por Dios, por Santo, wala kasudlan abyan. Nga kagid, waiting ka sagwa. Kung mag-waiting ka, ano ang matabo? Ang katapusan mo nga pangayuan bulig, tangla ka sa langit. Diyos na lang ang mahibalo sa imo. Kung sa bagay, wala man sang imposible sa Diyos. Pero, gasiling siya, buliging kaugalingon mo, kay buligan taka. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:41. Mabalik kami pagkatapos ini. Ano ba naman tong ubo na to? Ayaw akong tigilan eh. Baka dapat magpatingin na ako sa ospital. Anak, ilang araw ka nang inuubo. Oh, uminom ka na ba ng gamot? Naku ate, di ba sintomas din yan ng COVID? Teka muna, Rina. Sigurado ka bang sa ospital ka kaagad pupunta? Ha? Eh di paano yun? Di ba pwedeng dumiretso na lang ako sa ospital? Rina, dahil nga may pandemic, iniiwasang mapuno ang mga ospital at prioridad ang mga nagpapagamot sa COVID-19. Kung may sintomas ka ng COVID-19 o may ubong walang plema, sipon at lagnat, tawagan muna ang inyong BHERT o Barangay Health Emergency Response Team. Hindi kailangan pumunta agad sa ospital maliban kung emergency. Halimbawa, nahihirapan kang huminga. Doktor ba ang mga yan? Ang bawat barangay ay may BHERT na kinabibilangan ng mga opisyal ng barangay, nurse o midwife, barangay health workers, at mga tanod. Sila ay sinanay para sa contact tracing, pag-monitor sa mga residenteng na-expose o may sintomas ng COVID-19. Sinanay rin sila sa pag-refer sa mga quarantine o health facilities, depende sa sitwasyon at pangangailangan. Eh kung sa health center na lang ako pumunta, may doktor at nurse naman doon. Teka,
Dahil may sintomas ka na gaya ng sa COVID-19, huwag ka agad dumiretso sa health center. Tawagan mo muna ang BHERT. Sa health center kasi nagpapakonsulta, nagpapacheck up at nagpapagamot ang mga pasyenteng may iba pang karamdaman na hindi COVID o walang sintomas gaya ng sa COVID. Dito rin binabakunahan ng mga bata at nagpapacheck up ang mga buntis. Nagbibigay dito ng payo kung paano umiwas sa sakit at maging malusog. Pwede nila kayong i-refer sa ibang health facilities na makakapagbigay ng iba pang health services kung kailangan. Kahit sa panahon ng pandemya, tuloy ang paghahatid sa serbisyo sa mga health centers. Basta't lahat ay susunod sa mga COVID-19 safety protocols. Pero dahil may sintomas ka na gaya ng sa COVID-19, uulitin ko, tawagan mo muna ang BHERT o kahit sinong kawani ng barangay kasi sila ang magsasabi ng kung anong nararapat gawin. Dapat pala memoryado natin ang telepono ng barangay at ng BHERT sa atin. Tumpak! Kung ganon, tatawag na ako sa barangay at sa BHERT dito sa amin para malaman ko na kung ano itong nararamdaman ko. Salamat sa mga BHERT at sa health center dahil nangunguna sila sa pag-alaga ng ating kalusugan. At syempre, salamat din po sa inyo, Doc. Walang anuman. Mahalagang alamin ang mga dapat gawin at maging bahagi ng solusyon laban sa COVID-19. Bye-bye! Ano ba naman tong ubo na to? Ayaw akong tigilan eh. Baka dapat magpatingin na ako sa ospital. Anak, ilang araw ka nang inuubo. Oh, uminom ka na ba ng gamot? Naku ate, di ba sintomas din yan ng COVID? Teka muna, Rina. Sigurado ka bang sa ospital ka kaagad pupunta? Ha? Eh di paano yun? Di ba pwedeng dumiretso na lang ako sa ospital? Rina, dahil nga may pandemic, iniiwasang mapuno ang mga ospital at prioridad ang mga nagpapagamot sa COVID-19. Kung may sintomas ka ng COVID-19 o may ubong walang plema, sipon at lagnat, tawagan muna ang inyong BHERT o Barangay Health Emergency Response Team. Hindi kailangan pumunta agad sa ospital maliban kung emergency. Halimbawa, nahihirapan kang huminga. Doktor ba ang mga yan? Ang bawat barangay ay may BHERT na kinabibilangan ng mga opisyal ng barangay, nurse o midwife, barangay health workers, at mga tanod. Sila ay sinanay para sa contact tracing, pag-monitor sa mga residenteng na-expose o may sintomas ng COVID-19. Sinanay rin sila sa pag-refer sa mga quarantine o health facilities, depende sa sitwasyon at pangangailangan. Eh kung sa health center na lang ako pumunta, may doktor at nurse naman doon. Teka. Dahil may sintomas ka na gaya ng sa COVID-19, huwag ka agad dumiretso sa health center. Tawagan mo muna ang BHERT. Sa health center kasi nagpapakonsulta, nagpapacheck up at nagpapagamot ang mga pasyenteng may iba pang karamdaman na hindi COVID o walang sintomas gaya ng sa COVID. Dito rin binabakunahan ng mga bata at nagpapacheck up ang mga buntis. Nagbibigay dito ng payo kung paano umiwas sa sakit at maging malusog. Pwede nila kayong i-refer sa ibang health facilities na makakapagbigay ng iba pang health services kung kailangan. Kahit sa panahon ng pandemya, tuloy ang paghahatid sa serbisyo sa mga health centers. Basta't lahat ay susunod sa mga COVID-19 safety protocols. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:47. Areo, ako hindi ko konforme sa droga. Kung mapapas ang droga, pakamayuhon naton kay kadamo na sa pamilya nagkalaguba, palabuton sang aton mga futuro sa aton kabataan, wasak bangod nagbuluangit na ang nagano sang siyabo. Pero ang pagpangdakop kinanglan sa hustuman. Siling ko perme sa akong programa, gapamangkot til san o mauntat ang pinatyanay, ling ko mauntat lang inikon, mauntat man ang dulonganay, dulong doso sang druga sa pungsod. Pero iniya makailintriga ini. Ini balang nagligad nga Miyerkules,
kundi ang kapulisan nagserbi sang mandamiento de aresto kay Antonio Dalit sa Binyan, Laguna. Sang ulihi pinatay ang malain na ulamid ang 16 anyos nga upod niya. Nabasahan nyo, nabatian nyo, si John D. Maglinte. Di ang pulis nagsiling, niya ginlutang namon kay nagbato. Siling sang parinti, baliskad niya wala magbato. Ang gina-question ko mo ini, ang ining 16 anyos kag ining isa nga ginpatay, nakapusas ini. Do hindi ko kaintindi paano magbato ang nakapusas mo. Kag ang ginatubang mo may mga armas kag katapo sa kapulisan. Ang rason sa mga pulis nagbato. Anong pagbato sa napusas man? Dogalibog ang ulo ko nini. Daw na intriga ako sa lipot. Tining siyam ka miyembro sang arresting team. Upod ang hipe sa kapulisan sang Laguna sa karon ginpaidalom sa kustudiya sang PNP. Siling ni PNP Chief General Guillermo Elizar, gina-acknowledge niya ang report sa mga parinti sang pamilya Maglinte nga ang bata ginlutang samtang ginapusas. Pero siling ni Elizar, unless nga ang pamilya mag-report sa ila ka mag-isyo sang formal nga palayag, magwa nga ining balita kutso-kutso lang. Kumpurme man akos ni, kung ang pamilya nagapati, nga ginpatay, bisan nakapusas, ang ila bata dapat magwa aberto, magadto sa kapulisan, para matagaan hustisya ang kamatayon. Kag masilutan ang naghimo sini. Amo na siling ko blati, druga ang kabangdanan. Sana siling ko, hindi ako konforme sa druga. Pero, ang pagpatay, kag kung paano pat yun, dapat questionon manaton. Kaya na-intriga ako, paano ka? Do hindi ko maintindihan, do kabudlay, no? Ginabaklid ka, ginapusas ka, mabato ka. Anong gabuton mo da nga magsiling ang pulis nga nag-retaliate, nagbato, nakapusas, gabato, akalain. Amo na yung luyag ko nga mahibalan, kag dapat ipalayag kung nga pinatay bisan pa nakapusas. Kag daw hindi ko yung magpati sa report sa kapulisan nga nagbato. Inasulit ko, sabi ka mo, piyungan yung mata nyo kag imagina nga nakapusas ang duwa kakamot, kag magsiling ang pulis nga nagbato. Kung nagbato, guro, ti sungayon niya, ti ko sungayon ang pulis, lutangon mo, gid. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasais, 51. Mabalik kami pagkatapos ini. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan
upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed Action Radio Philippine Standard Time, lasay 56. Tandugon ko lang ini makadali. Ang pungsod Pilipinas na bantugana, uwak bawi. Kung sa bagay, natural malana. Alin sa pagpungko ni Presidente Rodrigo Duterte, lain subong lain buwas. Di ang panawag sa aton, uwak bawi. Nagligad nga simana, siling ni Presidente Rodrigo Duterte, ang pagsuksok sang face shield gamiton talang sa hospital. Kahapon, biglang liko. Siling sang presidente, ang pagsuksok sang face shield mandatory. Indoor kag outdoor man. Suno sa Malacanang. Di ang rason kung nga nagbiglang liko ang statement sang presidente, bangod may ara na tukiban. 4 ka kaso sang makalalaton kuno nga Delta COVID-19 variant. Advice sa mga health expert nga bangod sining Delta variant, kinanglan nga ideklarar nga ang face shield dapat gamiton indoor kag outdoor. Mandatory. Kung si presidential spokesman Harry Roque pa ang pambalon. Amo ini ang palayag sang presidente. Nagigads man na, dumdum ka mo, gasinumbaga na yung isyo mo. Lain ng kay Presidente Rodrigo Duterte, lain ng iya sang aton sini Health Secretary, lain man ang iya sang iya Under Secretary. Gatok apanay ang statement nila, gabinungguanay lang. Subong, biglang liko naman si Presidente
Rodrigo Duterte. Hoy! Indoor kag outdoor, sokso kamo, face shield. Kung sa bagay, bisan nagbiglang liko si Presidente Rodrigo Duterte kung akong pamaguton nyo, akong kaugalingon nga opinyon, hosto, dapat hindi magsalig. Dapat may face shield kag face mask, bisan diin makadto. Para ini sa benepisyo naton tanan, proteksyon sa aton lawas. Amula na nga dapat isahon ang statement, hindi kay lain subong, lain buwas. Tiyan mo nang panawag sa aton panggobyerno sa pungsod, uwa, bawi. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasay 58. Mabalik kami pagkatapos ini. Hello, my name... Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Patayon aksyon radyo. Pagkolon nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginagang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sinsan ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:03,
Happy birthday lang kay Aksyon Nilmar Madira sang Engineering Department. Standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Fred Salanga. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.